Kakaupod nato na pagkira makamambo Sir Romilo na di makamambo ito na head ito na City Recurse Officer at Tacloban. May pag-isumpay ni Sir, good morning. Live kita Bombo Radio Tacloban di Bombo Vina sa Pangaga. Good morning. Mau pengaga Bombo Vina. Mau pengaga antara nga so mamaratihan Bombo Radio Tacloban. Mau pengaga Tacloban. Yun. Anyway, sir, dito aton nga kanana fuel subsidy. Tama ba ako? May dan aton mga purupangisda nga na aton mga farmers, of course. Tama ka, Bombo Beans. Actually nga itong fuel subsidy, di dapan una nga ito, pagtikang palahan, pag inurumintuhan gasolina, nagkaada na kita nga fuel subsidy, Bombo Beans, tag 3,000 ini, kada sa nga fisher folks or farmers, nga ginahatag natin nga assistance sa IRA. So, until yan padayo na natin Bombo Beans panhatag nga opisina, di rin natin iniging kakatuno sa nga lugar nga magkauro sir kaya kita naman kuanan mga EPAL. So opisina lang talaga nato gindi-distribute ng mga fuel subsidy nira. So kakulo hangtod gyud na bugubis actually work from home kami pero na report job kami opisina kaya makatuman na nato mga fisher po sa ato mga farmers pag-claim. So nalilipay kita yan na bugubis kasi may good news na liwat nga baga may increase ko na fuel subsidy. Kaya hatag para mga farmers ng mga fisher folks na tag 5,000. So pag kaya na bugubis ito po ginahatag ang fuel subsidy tag 3,000 pala ini. 3,000. Subsidy ni ang pagtikang ng pag-umintuhan mga gasolina last year. Okay. So 3,000 na pagkaya na bali pirat kuan aton mga fisher folk pirat ira subsidy? 3,000 bumubins. Pati nato mga farmers 3,000 gihap. 3,000. Okay. Makakarawat nila cash or may nila card, sir? Di rin niya cash bumubins card ini nga ginhatag naton tapos sa Western Union na claim. Okay. I-claim nila dito iton cash tapos iton cash iraig papagasolina, sir? Papagasolina nila bumubins. Okay. Ang mga farmer para nila mga tractor, mga tracer, mga harvester, na iba pa nga mga farm machines nila. At para natin mga fisher folks, may mga fishing boat nga mga motorized. Okay. Sir, paano masisiguro nga inin nga itong mga farmer liwat, ipapalit nila gasolina? Araw ano yung resibo? Nagpagasolinera? Kaya bangin, iba't hingadtuan ka man dito pagkubra? Oo. Bumbubins di rin, after nato nahatagan ang cash, after nila na-claim ang cash dito Western Union, ato ninigin mong monitor nila, bumbubins, ato ninigin susubaybayan nila. Kasi nakukukat maguto nato, na-treat-trace up maguto nato, kung piraan, pag pira ka oras o pira ka lang paggamit, ito nga kada mga gasolina ng era na gamit nila mga machineries. Makinalan na kasi rin resibo nga nagpagasolina talaga hera, sir? Bisan di rin na, bububins. Ang importante na siguro nga, era mga traktor, era mga farm machineries, era mga fishing boat, madalagan, or magagamitan nila, ay era mga pakabuhi, bububins. Okay. Pero aton mga suma total sir aton mga fisher folk or aton mga propangisda din sir aton registered Tacloban. Base yan ay aton mga naka-register datong database sa fishing boat registration bububis may kita naabotin 1,200 more or less so ganito bububis tapos ang aton mga farmers may kita almost 3,000 bububis na nagpapakabili ni 3,000 na mga inin farmer ni sir. Okay. Oo. Okay. Ano ni sir, may 3,000 bugos sa gahatag, wala na nga first tranche, second tranche, sir? Bugos talaga niya, bugos sa ginahatag nga tag 3,000. Okay. Ini nga 3,000, sir, for the whole year na ini, 2026, sir? May edha ka rin last year, bugos, padilot ka na niya nga year. Okay. So, karong sigon, may da mga unclaimed pan ka na last year, sir, nga yan na pa nag-claim. Bugos, may da pa mga unclaimed, tapos may dalot ito yan, bago para yan nga year. Okay. Pwede ba, sir, magdoble nga mga last year, may danalot niya yan, bali 6,000, last year, 3,000 gyapon, sir, or no? Bumubis. Amo gyapon ito magpapakabil. Hayan nga year. Okay. So, pwede niya madungan, sir, 6,000. Makobra. Most probably, bangin na da magkadungan-dungan bumubis. Kasi iba may mga unclaimed pa kanan last year. Okay. Didit at mga parag-uma, baga binati mo na, sir, ira mga Araba nga sugad kinukuran talaga rin karan fuel, sir, pag kaya na? So far, bumubins, bagan nalilipay gad man nira. Kumbaga marisyo gad man nga may siring panira kahit paano may gyapon na ipapadayon pagyapon nato ng panatagin nga mga subsidy kanini nga mga assistance sa era. So siring pa malaking bagay na ini para era especially nga naguminto yan itong gasolina. Tubtub sa no sir, deadline hit bagapan na claim. May deadline ba ni ginataga waray? Waray kita kanan last year bumubin sige kung mahihimo dapat ma-claim na before itong first quarter mag-end.
Kasi na-start na lang kita ang kananya na ngayon nga panhatag ang mga fuel subsidy. Ayun. So, kinanglan mga kinanglan nirang mga dokumento para ma-claim nila, sir? Mga kuan kasi nira, naka-online registration kasi ni Rabong Bobins. Aha. Dahil tira tatong database. Pag enter pala natin itira mga ngaran, Makikita na nakikita dito. ini dayon. Ah. Oo. So, salit wala kita problema, waray na reklamo, nasing waray ka memhepod, waray baga, di ka lang mahiupod kung di ka magpa-register. Correct. So, kung may lista ka, wari ka barakan, sir, makakakarawat ka. Diba? So, minsan, iti mo na doon, iti mo ID, kaya pag siguro lang ikaw ito. Amo na. Sige. Anyway, ihatag ko ito ganyan mo, sir. Panawagan nga dito natin mga purpangisda, mga paraguma, nga may da mga sugari nga subsidy. Agwad, sir. Para natin mga mga puro pangisda, nagpapadayon kita na panatagan na yung mga fuel subsidy. So, ginlalauman natin nga untayan nga 2026, magkada na untayin increase ba sila mga pronouncement nga gin-announce natin gobyerno. So, ayaw lang kita, ora-ora pag-expect God. Kita natin nahigagaraan niya tag 3,000 nga fuel subsidy para dire kita madihado. So, i-update na yun ang mga data, yung pagsabot dire pa-updated. Anytime pagka di ka mo opisina or hadiin ng mga area nga nagpakadto kami, pagpatawag ay mas mo pa mapakadto ka para ma-update na yung data para panahon yung pag-claim ng mga subsidy, di na ka magka-problema. Yun. Thank you so much, sir. Oras sa Bombo Radio. Mapay nga. Good morning. Salamat, sir. Okay, naman salamat, Vince. Thank you. Mga kabomboy, sir, Melody Head ito na City Records Officer of the Club.